Shoutout sa inyo guys. May baboy tayo rito. Yung kidney ng baboy. Yan. Luluto tayo ng batswi guys. May luya, bawang, sibuyas, yan, miswa, tsaka patola. At lugo. Lugo ng baboy guys. Ito na, mag-upisa na tayo. Let's go. Guys. Patola, shoutout sa iyo, John Reyes. Magigisa na tayo. Kompleto na ang ating sangkap. Alright. Oil. Gisa na tayo guys. Luya. Bawang. Sibuyas. Natin yung baboy guys. Yung may bato ng baboy at laman. Ayan, gisa. Natin ang patis guys. Patis. Transfer natin kasi hindi magkasya rito. Transfer natin sa malaki. Sabaw. Kuluan natin guys. Para lumambot. Pakuluan na natin guys in half an hour. Malambot na ang ating baboy. Lagay na natin ang patola. Patola. Dugo ng baboy guys. Luhin natin. Ayan, maluto guys ang ating patola. Butter para sa sabaw guys. Ayan. Miswa guys, dalawa. Lagay na natin. Hinugasan ko ang miswa guys para
Umalis yung start niya guys. Yan. At maduhin natin guys. Yan, pulo. Wow guys, so ito Batsui o Batchoy. Lagyan natin ng asin guys para for the taste guys. Tikman natin. Oh, harap. Ayan guys, luto na ang ating Batchoy o Batsui. Kapampangan version. Ready to serve na yan guys. Tara, kain na tayo nito.